DJ Makisig, garo ngayon nakapanglakaw kang bado Kapanglakaw da akong bado. Dahil niya aram ang sulot kong bado so pangkamang ko ini. Si Mariana mga tugang, saro siyang single na daraga. Daraga na. Medyo nagkakaedad na pati mga pangga. Dahil pa da siya nakakakawaning boyfriend. Since na nagkakaedad na ini mga tugang si Mariana, ang gusto niya naman, magkigwa naman siya ng boyfriend na makakaiba na niya habang buhay. Pero baga anong kadimalasan, dahil nakakakunya. 30 anyos na da siya mga tuga. Dahil pa da siya nasusubad. Kaya ang ngunyan daang Pasko, mga tugang, naghagad ki Santa Claus ini si Mariana nin boyfriend. Nag-wish ki Santa Claus. Santa Claus, sana po matawan po nindo ako ning dawa bako na po ning kwarta. Agwantan na po ako kaan. Ang kwarta ko po nagsusurupay na sa tapayan. Bako na pong kwarta itaw nindo sa kuya. Ang itaw po sa kuya nindo Santa Claus boyfriend. Pero si Mariana da mga pangga, apwera sa nag-wish siya kay Santa Claus na tawan siya ng boyfriend, igwa daling requirements. May requisitos, sabi ni Mariana. Ang gusto ko po Santa Claus na maging boyfriend. Enot na enot po, may tulong category po, may tulong requirements para maging boyfriend ko. Ang enot po, dahil po ako pigkukulugan. Dahil na siya kukulugan. Pangadua pong gusto ko sa boyfriend ko Santa Claus, ito pong dahil po ako dudulagan. Santa Claus, ang pangtulo ko pong wish sa magiging boyfriend ko, ito pong mapapaugma ako, itong masasatisfy ako, as in kaya akong paligayahon. Naghagad ka na nga ni Santa Claus ning boyfriend, may requirements pa. Et ako nakakataram-taram sana si Santa Claus mga reklamuhan si Mariana. Masabi ka si Santa Claus, yan na naman kita. Sa mga wish na ini. Ang tigahagad so mga imposible pa pati. Mga imposible. No. Deyo na kinabanggihan mga pangga. Naghahalat-halat na si Mariana ng matupad ang sa iyang wish kay Santa Claus. Bagano daw kang bangging ito mga tugang. May nagtuktok da duman sa pintuan ninda. May nagkatok. May bisita. Sabi na ni Mariana, ay uyan na. Madali mo mag-abot ng regalo. Madali yun. Pagbukas daan ni Mariana duman sa pintuan kang harong ninda mga pangga, may lalaki daan duman sa luwas. Medyo kinutuban da si Mariana, garong yun. Garong nagkatotoo na ang wish. Wish. No. Naggalas da si Mariana mga pangga kang pagbukas niya duman sa pinto. Tapos unahilin niya dang lalaki, mayo daan ng braso. Tapos mayo pa daan ng bitis. Amputee. Siguro naputok ng paputok gayad kanyo, yeah. Naggalas si Mariana, isay ka. Napot ba yung isay ka? Tumaramda sa lalaki mga pangga. Ako baga supighagan mo kay Santa Claus. Sabi ni Mariana, ano man daro gani itsura mo, mayo ka bagang kamot. Sabi ka sa lalaki, siyempre, ang pighagad mo bagay ka Santa Claus, o day ka kayang suntokon, day ka kayang kulugan. O day ka makukulugan, tamayo akong kamot. May baga. Sabi ni Mariana, pati bitis, ang tamayo kang bitis. Sabi ka sa lalaki, siyempre, para dito ka madulagan. Sabi ni Mariana, duwa ng wish ang requirements ang napasaran mo. So, pang tulong requirements na pigahagad ko kay Santa Claus na kaya akong paugmahon. Kaya akong isatisfy. Bilang babae, kaya akong paugmahon. Igwa ka kaan? Sabi da ka sa lalaki, ka naman, Mariana? Sa hiling mo. No. Anong ginamit ko pagkatok niya sa pintuan nito? Ipigwas-iwas mo na. May nagwawas-iwas. Kaya duman natupad ang kagustuhan ni Mariana, nag-wish siya kay Santa Claus na may nagwawasiwas sa pintuan. Kaya pasensya na. May nag helicopter. Ay dali naman
Thank you so much kay Jamaica Belga sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Ayan, Merry Christmas! Pagiramdam ini po istorya sa nakat, ang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, dahil nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright? Today's best music.